May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. Kaso ng COVID-19 sa Baguio City, lalo pang dumami dahil sa Delta variant. Face-to-face class sa Baguio City, di pa rin papayagan. Vaccination sa A4 priority group sa Dagupan City, inumpisahan na. 90% ng populasyon ng Candon, target mabakunahan. Quarantine status ng Ilocos Norte, bumaba na dahil sa pagbaba ng kaso ng COVID-19. Road clearing sa Benguet Nueva Vizcaya Road patuloy pa rin. Lolo, patay sa sunog sa Bugyas, Benguet. New normal graduation na isa katuparan sa tulong ng robot. At American poet nabighani ng Pinay. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headline. Lalong bumilis ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City dahil sa Delta variant. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Naitala sa Luzon noong Sabado ang pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa bilang na 289. Mostly sa household na talagang transmission. And still sa workplaces. Yung dalawa na areas na yun, household and workplace. That's why talagang nakikipag-usap kami doon sa mga public and private offices, sa private sector na company, na kung pwede i-reduce nila yung kanilang mga capacity. Marami na rin naman nakapag-comply na. These are the especially coming from the public sector. No? Sa araw-araw na tala ng pamalang lungsod sa mga nagpositibo ng COVID-19, higit 200 kaso na araw-araw ang naitatala. Kaya naman, sumampa na ang kabuwang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod sa 2,250. Based on our clinical analytics, lumataas ng 41% na yung cases natin among 17-year-old and below. And we don't see any downtrend in the next 2 weeks or 3 weeks. In fact, ang ating cases ngayon is on an uptrend and not even linear. Kung linear sana, nakaganon, diretso, linear. Okay lang, linear, diretso. Hindi, it's a curve. So, ibig sabihin, ang increase is exponential. Dahil sa mabilis na pagsipa ng Delta cases sa lungsod, inaasahang unti-unti nang mawawala ang Alpha at Beta variant dahil sa pagiging dominant ng Delta. Kung dati-rati ay nasa hanay ng mga may edad ang mataas ang kaso, ngayon, pati sa mga bata ay tumataas na. 41% ng mga kasong naitala sa lungsod ay mga 17 years old pababa. Itinuturing itong mga super spreader. Dahil dito, lilimitahan sa loob ng 1 linggo ng pamalaan ang paglabas ng mga 17 anyos pababa. Sa ngayon, nananatiling critical pa rin ang hospital utilization sa lungsod dahil halos lahat ng mga severe at critical cases ay mga hindi pa nababakunahan. Charles Limon, para sa Luzon Headlines. Puspusan na ang pagbabakuna sa lungsod ng Dagupan. Kahapon, binuksan na rin ito sa A4 Priority Group. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Irish Kawile. Sa Dagupan City, inumpisahan na ang pagbabakuna sa mga kabilang sa A4 Priority Groups. Ito ang mga residente o mga nagtatrabaho sa loob ng syudad. Kabilang dito ang mga nagtatrabaho sa mga pribadong sektor, gaya ng mga malls at iba pang business establishments. Maaari na rin magparehistro para makapagpabakuna ang mga government employees. Bukas na rin ang pagbabakuna para sa mga self-employed na mga Dagupenyo, gaya na lamang ng mga market vendors. Maging ang mga kasambahay ay pwede na magpabakuna. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan ng Dagupan sa mga pribadong establishmento upang makuha ang listahan ng mga empleyado nila.
Para sa mga pasok sa A1 hanggang A4 categories, magparehistro lamang online sa vaccine.dagupan.gov.ph para makakuha ng schedule. Pinaigting ng Bayan ng Mangaldan ang kanilang Oplan Sita alinsunod sa Section 4 ng Executive Order No. 2021-L-042 Series of 2021 na nilagdaan ni Mayor Marilyn Lambino. Nagronda ang mga pulis sa Mangaldan Public Market upang matiyak na sumusunod ang mga tao sa public health protocols. Sinita nila ang mga pasaway na tindera at mga mamimili dahil sa di pagsusuot ng tama ng kanilang mga face mask at face shield. Maging ang curfew hours at mass gatherings ay binabantayan din ng lokal na pamahalaan. Ang sinumang mahuling lumabag sa COVID-19 protocols ay maaaring mahuli at makasuhan. Irish Kawili, para sa Luzon Headlines. Sa gitna ng pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Candon City, Ilocos Sur, mas marami ang nahihikayat na magpabakuna. Magbabalita si Charmy Bosque. Itinaas na ang percentage ng City Health Office ng Candungan ang target na kanilang babakunahan. Ayon kay Dr. Narciso Ramos, 80% ang dating target na sinabi ni Mayor Erickson Singson, pero itinaas na nila ngayon sa 90% dahil sa kumakalat na Delta variant dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Sa ngayon, tumataas na aniya ang bilang ng nagpapabakuna sa mga kabilang sa Priority Group A1 hanggang A4. As of now, A1 tayo kat almost 90 to 95% nakantay aminin. So, syempre hantay nga 100% adala tamat ang mga yat. Kat dati A2, senior citizen, kat nukitan tayo ti datos tayo kat around 71 to 72% tayo katan. So, I think that is a high. No, i-compare tayo iti national. Kasi ti national lata data ti dakkel problema iti datos ti senior citizen because nababa. Ti national I think nasa 59 to 60 pailaan ta entire Philippines. So napantayo iti outreach program, napantayo ti Bugnay, napantayo ti Santo Tomas, napantayo ti San Andres, napantayo ti Salvador, ket ti Dumaya, ti Laod, napantayo ti Patpata, Kalungbuyan, kanda kiti daduma pa dito Tamurong. So pinapantayo dita di team tayo ket may mo response na. So itultuloy milata iti A2 tuno bigat adamanen na na-allocate kanyada ket dagito yung bakuna ket inikami. So I think adan sa manen na 100 nga doses iti napintas nga bakuna ti tud mi kadanyada ket after all namin met ka napintas. So daya iti datos na ti A3 ket medyo dakkel iti datos seritan because iti comorbidities tayon ket medyo aware da meted nga umayag bakuna rito. So I think ituloy tayo manon tuno bigat. So adda sumangpot tuno bigat nga bakuna. So mostly kat ikabil tayo ti A3 kan A4. Dati A4 tayo kat medyo nangato ti datos tayo ratan ta aming establishmento. Dagiti fast food, banking institution, dagiti daduma pa nga small entrepreneur kat nagbakuna dan. So I think dakal mo ti datos tayo ratan. Diyan lang aming nga naala na number na. So ado aware damutan. So basit iti umayrata because this is a second dose. Ta hami nga pagtipunan ti first dose kan second dose kasi kagulo. So dahil schedule me. Well, no ado ti bakuna hanggang December ket maka 50 to 60% time at natan. Tumataas na rin ang bilang ng datos ng A4 Priority Group o Economic Frontliners dahil dumarami na ang gustong magpabakuna na nagtatrabaho sa fast food, banking institutions at mga small entrepreneur. Ngayong araw na iprioridad ang mga individual na hindi pa nabakunahan ng second dose, kung saan Sinovac at AstraZeneca ang naiturok sa mga ito. So basit iti umayrata because this is a second dose.
hambing nga pagtipunan ti first dose kan second dose kasi ang kagulo. So dahil ti schedule me, well, no ado ti bakuna nga na December kat maka 50 to 60% time at natan. When aglalog kat ingato tayo tarating arudan na variant na daduma kat iso ti kabuteng tayo. So no mabalimpay kitin kay 90% according to our beloved mayor kat 90%. Especially kat at the move iti national nga 18 below nga na I think 12 kat mabakunanda. So if no adon ton ti bakuna kat dayet ti may isang na plano iti national government. Samantala, tuloy-tuloy ang pagbabakuna sa mga seniors na bedridden. Sa mga susunod na araw, pupuntahan ng Resbakuna team ang mga seniors sa Barangay Amgid kung saan Moderna vaccine ang maituturok sa kanila. Kitan tayo kat aware ti taon Tano ada bakuna no kitan tayo kat dadya kuta tayong 600 to 800 ngayon ito ti national government kat hampayon nga mamaluman na dyan kat maibusmin na dyan. Hinggil dito, nagpanawagan si Dr. Ramos sa mga Candonians at mga empleyado ng syudad na hindi pa nagpabakuna na malaking oportunidad ito sa kanila para may proteksyon sila laban sa impeksyon. Ti kailyami ko ma, especially ti syudad ti Candon, kan nagiti agtartrabaho ti Candon, kat nuhang kay pay ko mga nabakunaan, kat kita nyo lang na page iti Mayor Dr. Erickson page. Kat makita yun ti schedule di jay. Kat no anyong ma-access na yay, damagin yung ti barangay health worker unsan dito empleyado ti city health office tano ibagada ti schedule. So amo tayo apo nga araw ti pandemya kat enggan rata kat kumarkaro. So ti maysa nga solusyon kan ultimate solution na lang nato kat bakuna. So awisong kay kumamin kailyan nga umay agpabakuna may pa-schedule kat dagiti nalpasan ti first dose na siguraduhin tayo nga ti second dose kat umay kay matla ang agpaturo. Thank you and more power Candonians. Sa huling COVID-19 Bulletin City of Candon, umabot na sa 625 ang kumpirmadong kaso, 415 ang nakarecover, 16 ang namatay at 194 ang aktibong kaso. Mula dito sa siyudad ng Candon, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Norte, isinailalim na ang ilang bayan sa mas mababang quarantine status dahil sa pagbaba ng kaso ng COVID-19. Pagbabalita si Christine May Terrado. Mula September 15, isa sa ilalim na ang 18 bayan ng Ilocos Norte sa mas mababang quarantine status. Matatandaang extended ang Modified Enhanced Community Quarantine sa lalawigan mula September 8 to 30 alinsunod sa inilabas na quarantine classification ng National IATF. Pero kahapon, inilabas ng Provincial Government of Ilocos Norte ang Executive Order No. 154-21, an order declaring the municipalities of Adams, Bacara, Badok, Bana, Carasi, Curimao, Dingras, Dumalneg, Nueva Eira, Pagudpod, Paway, Pasukin, Pidig, Pinili, San Nicolas, Sarat, Solsona, and Vintar under localized general community quarantine starting September 15, 2021. Bunsod ito ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa mga nabanggit na bayan. Sa huling tala na inilabas ng Provincial Government of Ilocos Norte, nasa 1,702 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Mas mababa kaysa 3,406 na active cases bago pumasok ang buwan ng Setyembre. Recently bumaba ang mga kaso dito sa Curimao, and that's thanks to you. So palakpakan po natin, sarili natin, and sana we can keep, i-maintain po natin to na mababa ang kaso, and soon enough, babalik na rin ang turismo at babalik na rin ang ekonomiya natin.
hopefully close to normal again. Sa kabila ng pagbaba ng COVID cases sa Ilocos Norte, patuloy ang panawagan ng pamahalaang panlalawigan sa mga mamamayan na sundin ang mga nakataas na quarantine guidelines, pairalin ang disiplina at huwag papakampante. Nananatili naman ang MECQ status sa Bangi, Batac City, Burgos, Lawag City at Marcos. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. If I go inside a church while there is a mass going on and I start shouting invectives or insults to the membership of the church, sasabihin ko, hindi totoo yung estatwa na yan, hindi matulungin ang inyong Diyos, etc. Can I be criminally liable for my actions? Meron po tayong Article 133 of Republic Act 3815, yung Revised Penal Code. At ang tawag dito sa criminal offense na ito ay offending religious feelings. So, offending religious feelings carries a penalty of arresto mayor in its minimum or a maximum of prison correctional. Actually, mga 6 years ang penalty nito. So, meron pong elements yan, yung pag-prosecute ng violation of offending of the religious feelings. One, it must be committed by a public officer or employee or a private individual. Number two, that the act must be notoriously offensive to the feelings of the faithful. So, notoriously offensive, meaning na-hurt, na-insulto yung mga churchgoers, yung nag-officiate ng mass dahil sa ginawa ng isang tao. But the more important element is the place must be devoted to a religious worship and done during the celebration of the religious ceremony. Pag nag-gather ang isang sekta sa Melvin Jones Grandstand or Athletic Bowl at merong nagsisigaw na hindi totoo yung mga adhikain ng church na ito, guilty ba siya dito sa 133? The answer is no. Because Melvin Jones or Athletic Bowl is not a church of worship. Kailangan pag ginawa ng tao yan, doon sa loob ng simbahan mismo para ma-prosecute siya ng Article 133. Meron tayong decided case, Republic versus Baez or People versus Baez. At dinefine niya kung ano ang notoriously offensive to the religious feelings. So, yung yan ay dapat directed towards the religious practice or dogma or ritual, no? To ridicule, no? To offend, to mock, to scoff, or attempt to damage an object of religious veneration. Pag pumasok ako sa simbahan at sinira ko yung religious statue na linalagyan ng kandila or linalagyan ng bulaklak, then that will be considered a violation of 133. Ang pinaka-importanting tanda natin dito, yung freedom of religion should be respected by each and every one of us. Yeah. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod,
face-to-face class hindi pa rin papayagan sa Baguio. At silipin kung paano nagkaroon ng new normal graduation sa tulong ng mga estudyante. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!
Tamak ngayon sa Facebook ang pagbibenta ng mga subdivided lots sa iba't ibang bahagi ng Region 1. Karamihan dito mula sa lalawigan ng Ilocos Sur. Makikita sa Facebook post ang mga ibinebentang lote na inaalok sa cash basis, installment at down payment reservation. Based doon sa mga nakapost doon sa mga Facebook accounts na nag-offer ng subdivided lots for sale. Doon papasok na yung provision ng PD 957 na before you can sell those subdivided lots, you must secure first the license to sell from the Department of Human Settlements and Urban Development. Natiktikan ito ng social media monitoring team ng Housing and Real Estate Development and Regulation Division. Kahapon, kinumpirma ng ahensya na hindi dumaan sa tamang proseso ang bentahan. Wala kasi sa listahan ng mga lisensyadong proyekto ng Department of Human Settlements and Urban Development Region 1 ang pangalan at address ng mga proyektong kumakalat sa Facebook buy and sell groups. Ang ginawa ng butihin naming regional director, so nagtalaga siya ng certain staffs namin dito sa Housing and Real Estate Development Regulation Division. May certain staff kami na ang gagawin nila is to monitor the social media with regards doon sa mga nagbebenta ng mga subdivided lots na wala pong license to sell. Bukod sa mga nabuking ng HRE-DRD social media monitoring team, may mga natatanggap din umano silang reklamo mula sa mga nabiktima ng modus. So far ma'am, may mga nagpa-file naman po ng mga complaints. So yung mga ganon, so meron naman po kaming process po doon. So dinidinig po namin yon. Pero pag nag-full-blown case na po kasi siya, we endorse it to the Human Settlements Adjudication Commission or yung HSAC na tinatawag. So sila na po yung mag-handle ng kaso. Nabigyan na ng HRE-DRD ng notice of violation ang mga iligal na nagbibenta ng lupa. Nakikipagtulungan na rin ng DHSUD sa iba't ibang ahensya gaya ng Land Registration Authority, Pag-ibig at mga local government units upang pansamantalang ipagpaliban ang aplikasyon ng mga proyekto mula sa mga iligal na nagbibenta ng lupa. Ngayon, meron din po kaming nilagay doon sa post namin na link. Nasa Google Drive po namin. Pag i-click po nyo yung link na yon, makikita po nyo doon kung ilan yung mga projects po na na-issuehan lang po namin ng license to sell. So kung ano lang po yung mga nandoon na project. Claire Mundares, para sa Luzon Headlines. Ipagbabawal pa rin ang face-to-face class sa lungsod ng Baguio dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Sa pagbubukas ng school year 2021-2022 sa Manuel L. Quezon Elementary School, tila balik eskwela din ang mga magulang. Isa sa mga nakibahagi sa isinagawang limited face-to-face orientation, si Aling Melanie. Isa kasi ang kanyang anak sa mga magbabalik eskwela. Actually, na-explain na po namin nung kinder pa lang sila. Siyempre, naranasan na rin nila yun na mag-isa lang silang nag-aaral. Mga pinsan lang nila yung kasama nila. So, hindi na rin sila nahihirapan na intindihin yun. Kasi nung kinder, ganun na rin sila na Kahit sa modular learning, kumpiyansa siya na ipagpatuloy ang pag-aaral ng kanyang anak. Pero tutol siyang ilipat pa sa susunod na buwan ang pagbubukas ng klase sa lungsod. Para sa akin po, hindi na po. Kasi andito na po nag-start na po eh. Kaya there's no need to delay po. Kaya kung modular din naman po yung klase ng pag-aaral ngayon. So no need to delay na po. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, pinapahintulutan niyang magsimula na ang pasukan sa modular learning maliban sa face-to-face class. Dahil pa rin ito sa nangyayaring surge ng COVID-19 cases sa lungsod. Sa akin, as the local chief executive of the city of Baguio, I would like to appeal to DepEd to please reconsider yung decision to open in your class, yung face-to-face class. Because right now, talagang mataas yung cases natin dito sa siyudad ng Baguio. And even sa modular learning, sir? Hindi naman. Basta wala lang face-to-face. Wala lang face-to-face. Muna.
Ayon sa DepEd Baguio, nakabukas naman ang kanilang tanggapan para sa anumang pagbabago na gagawin ng pamalang lungsod kaugnay sa pagbubukas ng face-to-face class. Of course, we respect the LGU, the IATF, whatever the LGU will say, then we will present it to the higher offices, to the regional office, to the DepEd central office, and the other concerned authorities. If it will be approved really that we will hold in abeyance the practices, the learning practices due to the surge in COVID, then we have to abide with the recommendation of our LGU and the experts. Kahit nasa modular learning ang mga estudyante, tuloy-tuloy pa rin ang pagtanggap ng mga paaralan ng enrollee. Sa huling datos ng DepEd Baguio, aabot sa 73,132 ang total enrollees ngayong school year 2021-2022. Mababa ito kung ikukumpara sa 76,000 na enrollees noong school year 2020-2021. Sa Manuel L. Quezon Elementary School, malapit nang maabot ang total enrollment. Sa ngayon, I would say mataas because last year we had 760. We had 760 at the end of the school year last year. Last school year, not last year but last school year. Dito ngayon na first days, mayroon na kaming, I would say, 650. Yeah. Okay. Sa assessment ng DepEd Baguio, inaasahan pang tataas ang enrollment sa lungsod dahil hanggang September 30 pa naman ang deadline. Gaano man daw karami ang mga estudyante na responsibilidad ng mga guro, hindi naman bumaba ang moral ng mga ito para magturo. Our teachers are still zealous. You can still see in them high spirits. They are not really demoralized. They have still the passion to teach, notwithstanding the situations. Sa ngayon, tinututukan ng DepEd ang reproduction ng mga modules para sa mga bata. Katunayan, sinimulan ng i-print at ipamahagi ang mga ito para sa pagsisimula ng school year 2021-2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa La Union, naisakatuparan ang new normal graduation dahil sa tulong ng isang robot. Ang kwento hatid ni Marky Hora. Magsimula ang pandemya noong 2020, ang isa sa pinakamahalagang panahon para sa buhay ng mga estudyante, ang kanilang pagtatapos ay naudlot o di na natuloy. Karamihan sa mga paaralan, isinagawa ang graduation ceremony sa paraang new normal, online. Ito ay para maiwasan ang pagtitipon ng mga tao. Ngunit para sa ilang mga estudyante, tila hindi nila dama ang pagdiriwang. Hindi may pagkakaila ang lungkot at pagkadismaya na aming nadarama sapagkat hindi namin lubos maisip na sa isang iglap lang makukuha ng isang pandemya ang ninais naming graduation na aming pinaghirapan sa loob ng 6 na taon. Kaya naman, ang robotics team ng Polytechnic College of La Union nakapag-isip ng paraan upang mas mapadama sa mga estudyante ang tamis ng tagumpay. Kanilang inilikha si Ranyag, isang humanoid robot na magsisilbing kinatawan ng paaralan na mag-aabot ng diploma sa mga estudyante. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pakikisalamuha ng mga tao. Ang graduation, layunin na maging physical at face-to-face but contactless. Dinisenyo at na-program si Ranyag upang kunin ang diploma at iabot sa estudyante. Pagkatapos, dahil bawal na rin ang pakikipagkamay, maaaring makipag-fist bump kay Ranyag. Si Ranyag, sanitized kada matapos ang isang estudyante. Ranyag is an Ilocano word for shine or light, and we, the Cellular Robotics team, built Ranyag to remind us that God is with us in the midst of this pandemic. Ikinatuwa naman ng mga estudyante ang karanasan na matanggap ang diploma mula kay Ranyag. I feel so honored and delighted as our batch is the first one given the chance to accept it that way.
It makes your graduation more special and unique compared to the usual online graduation. It gives more meaning and makes us feel the real essence of graduation. Ang robotics team layon na mas mapaganda ang proyekto para sa ikabubuti hindi lamang ng mga estudyante, ngunit para rin sa komunidad. The aim of PCLU is digital literacy, and we know that the future is digital and it's all about technology. So we want our students to be one step ahead. So robotics is a thing that will not go away. It will be here to stay. You know that we have AI, artificial intelligence. So next project, robotics team in the elementary level, because all our students from grade 1 up to the junior high level have the robotics class. So that's next, that's on deck. Marami mang mga nagbago at magbabago, marami rin sa mga kabataan na tulad ng robotics team ay maparaan, matatag at patuloy na lumalaban. Marky Hora para sa Luzon Headlines. Samantala, patuloy pa rin ang clearing operation sa Benguet, Nueva Vizcaya Road. Nagbabalita si Mary Joy Alvarez. Ito ang kalagayan ng Benguet to Nueva Vizcaya National Road sa sitio Hapas, Bobok, Bizal, Bocod, Benguet kahapon. Agad nagsagawa ng road clearing operation ng lokal na pamahalaan ng Bocod, DPWH Benguet at DENR. Passable, ma'am. One-way lane, ma'am. Ongoing pa po yung clearing. Extra precautionary measures pa din po, ma'am, kasi baka possible na may mga malaglag na mga bato or puno. Pinapayuhan din ng mga motorista na dumadaan sa nasabing seksyon ng kalsada na manatiling alerto. Samantala, isang vehicular traffic accident naman ang nirespondihan ng BFP Bocod kagabi sa may Taal Bridge ang Buklaw, Bocod, Benguet. Loose brake po yung sasakyan ng tatlong victim na papunta po sila ng headed sa Paambuklaw po sila. Galing sila dito sa Bangaw, punta sila ng Ambuklaw. Tapos before sa bridge malfunction po nagmalfunction po yung brake ng sinasakyan nila na Altis. Kaya bumaliktad po. Nahulog sa mga 5 meters siguro, 5 meters na rally. Ayon pa kay FO1 Bumakas, ito ay maituturing na self-accident. Maswerte namang walang nadamay na iba pang motorista. Wala man, parang self-accident. Okay naman po, na-transport, na first aidan sila, tapos na-transport immediately sa Dennis Molintas District Hospital. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Patay ang isang lolo sa Bugyas, Benguet matapos masunog ang kanyang bahay. Sa Tuba, Benguet, isang magsasaka ang pinagsasaksak. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Halos hindi na makilala ang bangkay ni Renyo Manman Sakpa, 74 na taong gulang sa Sitio Kayang, Barangay Poblasyon, Bugyas, Benguet matapos masunog ang bahay nito noong Linggo ng gabi. Sa lakas ng sunog, nadamay pa ang katabing bahay. Idineklara ang fire out ng 12:30 ng madaling araw. Mula sa mga abo ay nakita ang bangkay ng matanda. Aabot sa 430,000 pesos ang pinsala ng nasabing sunog habang iniimbestigahan pa kung paano at saan nagsimula ang sunog. 3 saksak sa leeg at balikat ang nagtapos sa buhay ng isang magsasaka sa Tuba, Benguet kahapon ng hapon. Nakilala ang biktima na si Bonifacio Milo Pasio, 49 anyos at residente ng Sitio Dangay, Taloy Norte. Ayon sa report ng pulisya, kasamang nanonood ng telebisyon ng biktima ang 2 kaibigan nito sa harap ng isang tindahan. Habang walang kaabog-abog ay dumating ang suspect. Hawak ang itak at doon ay pinagtataga ang biktima ng 3 beses. Pagkatapos ng insidente ay tumakas ang suspect. Pero kaninang umaga, sumuko din ito sa mga otoridad. Nakilala ang suspect na si Henry Milo, 36 anyos at residente ng Sitio Bacayaw, Barangay Taloy Norte.
Hindi pa alam sa ngayon ng pulisya ang motibo sa pananaga ng suspect. Haharap sa kasong murder ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, American poet, nabighani ng isang Pinay ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. So masakit ang ulo sa paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Sa social media, nabighani ng isang American poet ang isang Pinay. Tunghayan ang kanilang kwento sa report ni John Ren Tabor. Magkabilang mundo't malayo man ang agwat, pag-ibig nila sa isa't isa di pa aawat. So my name is Alexander Bentley. I'm from the United States. Ang buo ko pong pangalan is Jessa Vilonio Cordero. Nakatira po ako sa Bawan, Batangas, Philippines. Tila isang pelikula ang kwentong pag-ibig ng American author / poet na si Alexander Bentley at Jessa Cordero na isang Pinay. Nagkatagpo sila sa Facebook. Gaya ng iba, nasa LDR o long distance relationship din sila noon. Ngunit bago sila tuluyang magkita, nakailang udlog ito dahil sa pandemya. Nitong Abril, naisa nang bisitahin ni Bentley si Jessa, ngunit it became very difficult to get to the Philippines.
That just proved difficult, you know, the pandemic, the quarantine, you know, the restrictions on any foreigner coming into the country. Then we found out that Costa Rica opened up their borders and you just had to get insurance. There were struggles, obviously, leading up to it, but we got her here. But we finally made it happen. So that's the happy story, right? Nang dumating si Jessa sa Costa Rica Airport, hinarang siya ng Ministry Immigration upang isalang sa mga tanong patungkol sa kung bakit siya naroon. Pagkatapos ng mahabang interogasyon, inihatid si Jessa patungo sa lugar kung saan naghihintay si Bentley. At nang makita ni Bentley si Jessa, hindi na niya alintana ang mga opisyal na may baril o kahit sino man. Ang mahalaga, mahawakan, mayakap at mahagkan lang ang kanyang minamahal na kay tagal niyang hinintay. She called me night because I loved the darkness. And I nicknamed her Luna because she reflected the sun. Ito ang isa sa matatalinhagang salita na armas ng Don Romantikong Makata upang masungkit ang matamis na oo ni Jessa. We are very witness to the ceremony just performed. It is my privilege and the power invested by me and the laws of Costa Rica that I pronounce your husband. Oh, baby. Get it. Oh. Sa katunayan, nakapag-publish na si Bentley ng 5 libro at 2 rito ay patungkol sa relasyon nila. Ikinasalang magkasintahan noong July 22 ngayong taon sa San Manuel Antonio Beach sa Costa Rica at ngayon masayang nagsasama. Sa darating na September 21, nakatakda silang bumalik sa Pilipinas. Kung ilalarawan ng author si Jessa sa isang salita, The first answer that came to my mind, but I don't think I want to necessarily go with that because that's more like surface level. The Ganda, right? Maybe let's go with Ganda, but it's the whole package, right? John Rentabor para sa Luzon, Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.